welcome back po sa ating channel. Ngayon na dito na kami sa HomeSense. Kanina nasa Katmo kami, nag-lunch muna. At tapos pa lang namin magsimba, yan. Nandito kami sa HomeSense para maghanap si Mrs. ng... Paano ka itong aking talaking salamin? Maghanap na nga para sa aming tirahan. Papalok, nakikita. Saan mo lalagay? Naghanap kasi kami ng salamin. Na panglagay doon sa may sala. Kaya napadpad kami dito sa HomeSense muna. Tapos kung ano pa kasi hindi pa organized doon sa condo. Sa bago namin ini-stayan. Parang same feels lang nung nasa apartment kami. Kaya lang syempre ngayon nagbago na yung setup. Kasi may mga added rooms, may mga added cabinets. So kailangan din ng added things. Organizers. Kaya naghanap-hanap ng mga pangdagdag doon sa loob. Resibo ko sa Walmart. Bumili ka ng kortina sa Walmart, no? Yeah, pero parang hindi ko feel. Tapos natapon ko na yung resibo kaya di na natin mababalik. I-keep mo na. I-marketplace mo na. Cortina. Cortina. Para sa summer. Ano ba ito? Baka mahal. Diyos ko, 34 pares lang. Ay! Magkano 12 lang yun? 19 lang 19? yun. 12 ata. Sige na, stick na lang tayo doon. Iba naman kasi ito kasi sa sa Walmart, iba naman yun. Ito kasi, nasa HomeSense tayo. Ang mga feels dito, yung mga pangbahay na talagang bongga. medyo pricey, kahit naka-clearance, medyo pricey. Nembel. Mahal. Magkano? 100. Nalagyan dati ng sibuyas. Fruits. Ang problema kasi dun sa bago naming tinitirahan, walang masyadong cabinet. Mas maraming cabinet sa apartment. So, you know. Again. Check mo nga, match. Check mo. Tingnan ko. Abutin mo. Ito ay $60. Parang pareho. $60. Kasi wala na kaming lalagyan ng mga sibuyas. Iwalay na natin. Dati yung lalagyan namin nakatago sa ilalim. Ngayon lumipat kami. Kailangan maghanap ng lalagyan. Sa may entrance. Pwede yan sa may entrance, no? Entrance exit. Ang presyo. Papacheck ko presyo. Tingnan natin. Yung presyo nasa ilalim, $150. Yun. Libot-libot pa tayo. Feeling fancy. Ito naman mga lagyanan ng mga anek-anek ni Mrs. Naghanap kami ng lalagyan ng toothbrush. Ito kaya sa sabon? Tapos ng sabon. Kaya alam mo, ashtray ata yun. Anong ashtray? Walang nakalagay, so it's up to you. Sabon, pwede. No, tapos mabasag. Tapos panghugas lang naman ng pit mo. Never mind. Bel, makabasag ka. Iwan kita dito. Plato? Lagyan na ng soy sauce. May kumuhang isa. Ha? May kumuhang isa. Tatlo dapat. It comes in 3. Kinuha. Wala, may kumuha. Kunin natin tuloy. Lagyan na nga wasabi. You think? No, mga soy sauce. Soy sauce nga. Para sa mga Chinese restaurant, no? Mabibigit lang kasi. Yung nabili natin sa Walmart, ano yun? Corel. At least magaan. Magaan lang. OMG, naalala ko nung si Lolo nagpadala ng ganito. Yung butter, tapos tatakpan mo. Display. Naghahanap rin kami ng ganito kasi binigay na namin sa Value Village yung amin. It's time na rin, no? KitchenAid. Tingin na lang tayo sa sa Canadian Tire. Yan. Ito naman kasi nandito to sa may Preston. Ito. Iyan. Alin? Pare ata. Ito?
Tinitindog. Tinatatayo lang yan. Gusto mo kaya yung ano? Black? Pwede rin. Pag ano? Pwede mo yung dala sa Canadian, ano? Canadian Tire? Kakadakol mo baga. Pero bakit niya, no? Yun pa oh. Yun oh. $20 ka mahal. Iba ang kulay. Ito kasi itim yun. Ay, oo. Papa, ang hinahanap ko kay kita. Baby, pwede ka ba si Papa? Wait lang po, ha? Papa, Karga si Sabay. Ano ka nakawag check? Iba yan. Lagyan na ng tinidor kasi hindi na kasya yung tinidor natin, Dad. Right? Mga lalagyan ng kutsara. Kutsara, tinidor. Tinidor? Ano tinidor? Si Joseph. So, paano to? Joseph. Ay, alam mo, hindi ko dito bet. Hindi ko siya malilinisan. Paano kung maalikabok na, no? Yan na lang. Ganito na lang. Ano kaya lang ang problema? Iba-ibang size. Gusto ko sana. Para sa size. Headache. Annabelle. Ito, masyado ito ng pasado. Papa. Oo. Ay, hindi oh. Siya kaya yan. Awi. Cute on. Ano pa? Ayun o, palan. Kaya na. Tulog yan. Mahirap Ang mamili. dami ko kasi pinapanood ng mga sa Instagram, mga or pag-organize. Tingnan na lang natin sa ano? Sa Canadian Tire. Katabi lang laman nito. Egg tray. Lalagyan ng itlog. Kasi yung ref na, yung fridge, hindi siya kagaya sa Pilipinas na meron sa taas. Kaya lang masanay tayo doon sa maraming eggs. Ito na lang? Kulang kaya yan sa tingin mo? Usually marami tayong eggs eh. What do you think? Sa in-between na lang. Oo, pwede naman. Kano to? Mahal! Lalagyan ng saging. Banana. Putas. Tayo yung itim. Itim. Yung white na lang. Yan dami oh. It's up to you. Ikaw nagluluto, hindi naman ako. Basta ayoko may marinig na nagreklamo. Pwede na. Ganito ata yung dati natin. Or ano? Cuisine art? O yung plato natin. Wala yung style na. Wala yung style natin. Wala ano. It's up to you. Basta bili ka na. Para ito yung bibili namin. Ito. Ano? Ako na magagamit. Ikaw magbabayad. So ayan, kasi naka-sale. 139. 140. Yan. Kuha na natin yan. Mamaya kasi bawal dalhin yan sa tapat eh. Sino magbabayad? Mahal. Sino magbabayad? Ikaw na muna. Ikaw na muna. Sa lahat na ikaw na muna. Ito yung vlog mo lang nakakarating. So mayroon na tayong ano, pang ano mo, panggisa mo. Yan, pag may sinabi akong lutuin mo ha. Wala kang lulutuin. May gusto si Isabel. What do you want? What do you want? Balloons. Si Papa naman yan. Papa, ikaw naman yan. Oh, let's go. Let's go. Oh, Let's go na. Papa, Let's go. stay. Oh. Different naman. Nag-Elsa ka na last time. Saan mo yung gagamitin? Dahil kulang tayo ng cabinets, lalagyan ng mga toaster, ano ba yun, pressure cooker, mga malaking ano, lutuan. Pero gusto ko yung sa Costco kasi may... Yeah, after pala nito, pupunta pa kami may ng Costco. wheels. Yeah. So at least kapag nag-vacuum Saka mas mura ata yun. 69. 69. Pero picturean mo to para ma-compare natin, please. This one, 5, 1, 2, 3, 4. Kasama yung sa taas. Kasama yung sa taas. Picturean mo to pa. Para ma-compare natin. Tamang-tama na. I think mas gusto ko sana cabinet. Kaya lang, Paglilipat na naman. kung lilipat na naman tayo, kagaya nung cabinet, nagasgasan. So, ma-hurt ang feelings ko. Sa condo pa lang naman. So, okay na yan, mga ganyan.
Saka na tayo mag-fancy-fancy. Pwede na rin. Ay, nakita ko. Yun. Basurahan. Kukuha na tayo. Yes. Ah, malaki. Ay, malaki. Mahal. Parang stainless na, no? Yan, yung top A. Parang mas maraming may ilalagay dito ba? Ito na lang. Tsaka yung pinili mo, mas mahal. Marunong ka talaga. Magkano? Magkano yun? 54. Ito 54. It's Oh, not asan? stainless nga. Imukha lang stainless. Asan takip niyan? Bibi, excuse me. Walang takip. Tsaka ba't parang ang dumi? Ay, ito nasa box. Ang mahal. Bakit 104, 139? Yan o, yung may ano. Dito na lang. Ito. 20 liters. Pwede na yan. Pwede na siguro yan. Sa kusina. Ito na lang. Para may ano pa. Is that okay? Pwede na. Bless you. Bless you. Pwede na yan. Sabagay, para araw-araw magtapon ng basura. Ayan. Parang malit, no? Yeah. Parang malit. 40. Ganito. Ang mahal. Ayan. Ang mahal. Guys po, kung padala na natin. Dito, Dad. Kano? Ang mahal. Para sa basurahan. Ito nga, 50 oh. Yan siguro, no? Magkano yung 139? 50 liters kasi. No. Ini. Basura na lang, mahirap maghanap. Oh, ito na, 104 lang. Nakasale. Program kayo. So, pwede na to. Motion garbage can. Anong motion garbage Ah, can? anong klase? Pag inano, pag sunay mo ang kamay mo, bubo ka. Sige. Yung tatay ka na. Pangluto na ang gusto mo. Hindi na ano. Hindi na skateboard. Skateboard. Anong sabihin mo? Thank you, Canadian Tire. Thank you, Mrs. Siyempre. Pero ako nagbayad sa totoo lang. Kapal. Nagbayad. Alas ka na. Yan, nandito na kami sa Costco. Pero si Isabel Knockout. ang himbing ng tulog. Buti nga. Yan. Ikawawa naman ng bata. Kahit nga ako inaantok. Palagi yan, pag papunta na kami ng Costco natutulog, nilalagay lang namin dyan. Wala yung pakialam. Pangalawa na yata. So, yan, dito naman tayo mag tumingin-tingin ulit. Storage. Storage. Ganda ng mga TV. Wala tayong tape. Wala kaming cable. Internet lang. Yan. Mabigat. Kasi Ito, baso natin ito. nabasagan na nga tayo ng isa eh. No? Yung ganito. Hulog ni Buliday. 239. Ayun, mas ano yun sa atin. Marami kasi to. Yun ano lang ata yun, 14 pieces. Ito 20 pieces. So. Ano yun? Pero okay na yun. Hindi mo nasarap luto mo. Charing. Tsambahan lang. Nagluluto, tsambahan lang. Yung deep fryer natin sa Toronto, kunin na natin. Pwede ito. Alam mo yung sa Pilipinas, yung mga nagtitinda ng ano, ng pansit. Sa ramen nga to. Yan. Ginagay. Yung sa kanila talaga, sila lang gumawa. Screen lang na. Ginanyanan lang. O ito. Ayaw mo nito. Mahal. Lagyan ng ano, bagong hugas. 69. Ito. Can organizer lang. Ganun. Ay, 139. Mas mura yung sa kabila. Mas mura yung sa ano. Pero again, ito papa may wheels. Pero kasi parang napakalaki na nito. Para dun sa ano natin. Sa garaya ata nilalagay yan. Diba? It's up to you. O, see? See? Kitchen mo. I like this. Ang alam ko meron nito si Ate Nida. Di ba? I like this. 139. Mas mura ba yung sa, ano? 69. Pero wala yung
bills. Oh, yun lang naman ang pinagkaiba. Kaya pwede namang iusog yun. See? Oh, na-imagine ko na. Chilio. Yung sa Canadian Tire na lang, mas mura. Magkano yun? 69 ata. God, 100 something din. 69? So alin? Canadian Tire? Sabi mo mas mura. Red din eh. Ang gusto niya lang kasi yung gulong. Kasi ako ang laging naglilinis. Oh. Hindi na kunin. Marami tong laman. O, Di kunin na natin to. Oh, ang bigat. Ang bigat. yung sa Canadian Tire na lang kasi mas mura. Yeah. 109 lang pala yung sa Canadian Tire. 69 sabi mo. Yung isa. Yung isa, oh, yun na lang. Yung kulay itim. Oh, 69. Oh, sige. Mas mahal pa yung ano mo, kutsilyo mo. Oh, ibalik mo na yan. Ano yung mga return items na yan? Return na natin yung bata. O sige, balik tayo Canadian Tire. Kasi gusto ko na talaga. Pero ikot muna tayo. Oh, it's a Sunday. So check mo kung anong oras magkuklog. Magsasara na, alas 6. Bukas na lang? Kuha pa tayo ng isang ganito dati. Bakit? Lagi tayong kulang. Oh guys, look at this. I love this. Kasi Yan, ano yung ajis? gusto ko lang laman. Pa. Ano natin to? Dalawa lang ang ganito natin. Meron na kami nito, dalawa. Yan. Pero laging Gusto niya- kulang. gusto Kasi niya raw laging isa pa. may iwan. Ang thumbnail? Ito yung ano, salamin nila kuya, dun sa basement. In fairness. Yung Ano? basement, daddy, yung basement nila kuya pang hotel. Pang washroom. Maganda yung pagkagawa ng basement, no? Patapos na, mga 2 weeks na lang siguro tapos na yun. I-vlog din natin yun kasi for rent. For baka- rent, baka may oh. gusto dyan. For rent yung ano, 1 bedroom. One bedroom, Kompleto na pero lahat. Lahat Kompleto. bago. Brand Lahat new. bago. Brand new. $99 lang naman pala yun. Ano, may bago na naman? Ano naman yan? Bago. Ha? Strawberry. Bago? Bago. Ano ba yung pagkakaiba dito dun sa naka-fridge? Ito hindi naka-fridge. Mas masarap yung naka-fridge. Dried strawberries guys ito. Let's try it. Libre mo ko. Ano, mga pang ano na? Mga pang summer na. Buti yung mga pang ilalim. May pang swimsuit na. Kala mo naman may dagat sa Canada. Yung mga swimming pool kasi dito, mga indoor pool, mga ganon. Kaman pa? Tara na. Si Isabel tulog na tulog. Saging lang nabili namin. Tsaka ito. Tapos ito. Balikan lang bukas yung sa Canadian Tire. Yun na lang. Yung lalagyan ng ano, yung parang estante sa Canadian Tire na lang. Pag may kumontra kasi. Mahal kasi yun. Yun na lang. Lagyan, papatungan mo lang naman eh. Kilo. Mura no? 199. Ito pa, scan mo pa. Oo, tulog na tulog. So, yan ano, at kakalabas lang namin dito sa Costco South. And shout out nga pala sa mga Pilipino nagtatrabaho natin dito. Dito sa ano, sa food section nila, ano yung sa ano? Yung mga bila ng pizza food court. Yan, sa food court. Ang gagaling. Ang galing ng communication. Ang galing nila. Sabi na, ano, 15 minutes na, huwag ka na magluto. Magluluto pa.
Sausage ata, ano, pinag-uusapan nila. Kasi may nag-order ng Malapit na kasi magsara, 15 minutes sila, magsasara na. Tapos, nag-uusap-usap sila kung kailangan pa bang magluto. oo, tapos, May team leader nasa gitna. tapos may ano, pinasara nila doon sa computer, di ba? Yung Kasi wala na orderan yung mo. isa. Wala na yung isa, isara mo na niya. Lahat Pilipino yung nilagay kasi linggo. Mabibilis gumalaw talagang sunod-sunod. Nakakatuwa eh, no? Kasi bumili si Miss ng ice cream. Yan. Sumasakit kasi ang ulo ko ngayon. Magkano ganito? $1 something? $1 something. Kasi sa labas ang lamig, tapos pasok ka sa building, ang init, tapos sa labas ka na naman ang lamig. So, masakit sa ulo. Basta bilib ako dun sa mga kababayan na Pilipino. And Ang guys, gagaling nila. take note, 6 p.m. na, the sun is still up. So, ibig sabihin nito, springtime! Malapit na mag-spring. So, didilim na naman dito Kasi eh. nung winter, I mean still technically winter pa, pero 6 p.m. it's usually ano na, madilim na. But now, nakikita nyo naman, Nagpalit na ng oras, di ba? sinag pang araw. Nag-daylight saving na. Nag-daylight saving na. Pero hindi kami kasama doon. Tapos gusto ko lang itry itong binili ko. Yung dati ko kasi binibili dapat nahahanap siya sa frozen section. Ito nandun lang sa ano, normal ano lang, room temp lang. So let's see. Ito yung binibili ko chocolate covered na strawberry. Ito sabi dried Gusto nyo sasabihin? strawberry daw. Grabe. Tapos Later. white chocolate. Let's see. Ay, hindi siya form na strawberry kagaya nung chocolate. Ito bilog parang marble. Ay, pero ang bango. Parang chupa chups. Na ano? Yung lollipop. Lollipop, no? Ah? Ano masarap? Yung frozen, yung yan. Ay. Saan tayo next? Dalarama? Ano? Pakita mo sa Dried na siya. Ito yun. Mas gusto ko yung ano. Masarap din to. It's up to you. Kung gusto niyo yung talagang great strawberry talaga, yung naka-frozen. Di ba crunchy na siya? Kasi Okay. dried na siya. It's up to you. Caramel wafer? Pero it's up to you. Pero ako mas bet ko yung chocolate. Pero masarap din to. Tagal, kalasa na ng ice cream. Tamis, no? Masarap yan. Oo, masarap. Next time, pakita mo sa kanila yung binibini mo palaging ganito, na frozen, na Pinakita na natin chocolate. ito. Talaga. Masarap din yun. Pagkatapos kumain, dessert. Almost the same lang. Pero yun, strawberry talaga. Ito dried strawberry. Pero pagkatapos yun, inom tayo ng maraming tubig. Masyadong matamis. So let's go, Dalarama. Masarap na yun. Okay, yun. Ay, hindi. Dalaan pa lang kami ng $1 kasi B-A-L-L-O-O-N para sa dito sa isa. baka umiyak eh. Matulog Kanina siya pa siya kanina nagsabi na gusto niya daw nun. So, Mahirap na. tapos nag-behave naman siya. So, let's reward. Mahirap nang iyak-iyakan tayo dyan. Kaya, bili muna tayo ng lobo. Yan. Sabi ko, kasing laki ng mukha ako. Ang dami. No? Very generous. Thank you, ate. Thank you po. Yung mga kababayan natin. So, let's go. Diabetes. Gising ng isa. Namimili na ng toy. Ito yung pinaka-paborito niyang lugar. Dalarama pagdating sa toy. Buti naman kasi mga mura lang talaga dito. Choose na. Bell, ano yan? Play-Doh? Pero dapat ilaog taligdi, marana talaga. Right? Mas mura pa dito sa Dalarama, no? Ang ganyan. Yeah. Pero mga pansamantala lang naman to. Dito kasi you have to be really careful kasi no return, no exchange. Sa Dalarama? Wala. I saw sa receipt. Mm. You will make carrots for me. Thank you. Purple carrots? Kasi ito basurahan sa washroom. Binasa ko sa ano nila. Okay. Ayoko naman sana ng mga wood. Kaya lang wala akong nakikitang magkakasya dun sa
drawer. Drawer natin. Papalitan ko na lang pero mahal din, $4.50. Ganito ba yung ano natin nung hindi ka siya ano? Ngayon na lang. Ayoko kasi ng mga ganito. Di rin kasya yan, plastic. Ito na lang. Yan na lang, sakto yan. Para mag-ip lang, no? Parang Pero dapat make sure na dry. Kasi baka mag-moths. bumili ka na ng ano, pang ano, Dalarama to the rescue. Buti yung mga ano lang dito, mura lang. Pang ano lang naman, patuyuan ng ano, mga plato, baso, after kumain. After hugasan. Malagay sa banyo? No? Or kaya picture mo na lang sa banyo. Para ma-inspire. Yung nakatingin sa bowl. Ito na di oh. Papakita ko yung backsplash. Ito na sa bowl. Hindi ko na ilin. Pwede ko na talaga. Sticker. Kaya lang, ubos na siya. No? For this one, oh. Peel and stick daan. So, try natin. Huwag na. Lagay na lang ng ano. Yun, yung kabila oh. Yun, yung isa. Pangit yan. Plastic. Pangit. Plastic. Oh, ito oh. Peel and stick tiles. Sa mga tamad yan. Gusto mo i-try? Bili ako, tapos tingnan natin kung anong itsura niya. Mabilis lang ata matanggal yan. Isabel, books. Isabel, you can only choose one to buy. Or you don't like the Play-Doh na. Show Papa. Ask Papa if you can buy. Lahat kami kailangan na pantali ng book eh. Naubusan na kami. No, not naubusan. Hindi ko mahanap kung asan. Ay, hindi, naubos na ata. Naubos na? Show Papa. Ay, ko alam ko ba't naubos ang ganyan sa atin. Ano yan, baby? Ha? You like this one? What is this? Frog. Frog. Ang dami mo nito, di ba? Rabbit. Ah, yung lalagyan ang gusto niya. O, sige na. O, sige na. O. Enough na yan, ha? Thank you daw. Magpapa. Mama, sipon. Sipon. Halo-halo dito sa Dalarama. Ay, kahit ano, oh, sa Lawal meron. Ayos talaga. Yan, bayad na tayo. Magkano lahat yan? Abuti ng $200 yan. Tita, Pilipina. Sabi ko, next time dadalhin, hindi naman nadadala. Tapos sabihin, bibili lang ng isang... Ito pang... Aray ko po, in the end, ang dami. Ah, tita, aray po. Masasaktan mo sa tita. 51 din. 51 din. So, yun lang po ang ating vlog for today, ano? Yung paghahanap ng maidadagdag naming gamit doon sa aming nilipatan. Bagong lilipatan. Yan. Nakalipat na pala. Sorry. Ang gastos ni Marco kasama, hindi naman Nakalipat na pala. nagbabayad. Nalito na tuloy ako. Oo, ako nagbayad na nun yung isa. Ling nung isa. Isa lang. Yan, at nakapunta tayo ng Dalarama, ng Costco, at ng Canadian Tire. HomeSense pala. HomeSense. After nung lunch namin sa Katmo. Actually, madali pa dapat pupuntahan. Kaya lang, Sunday today. So, close na ang mga establishments close na ng 5 p.m. or 6 p.m. Ngayon lang yan, ngayong every Sunday lang winter. naman yan. Pero pag pag spring na or summer na naman, siguro mag-a-add na sila ng isa pang oras. I don't know. Para hindi magsara ng alas 6, siguro mga alas 7, alas 8 ganun. Kasi Midtown, di ba? Nagsasara ng 8 ba? Pag summer, yan. Medyo late. Ganun talaga dito sa Saskatoon City, yung iba maaga na nagsasara. Ang gawa ng siguro Not yet. Sunday, para family day na rin nung nagtatrabaho. Tapos, yun. Maaga talaga sila nagsasara pag winter. Ang ganda ng weather kasi ngayon, kaya
Maganda weather. Nakakasad na ang negative 6. Nag-close kasi may sunlight pa. 6 Ngayon, anong oras na ba? liwanag Anong oras na? pa. Mag-8 pero na. noo. 4 minutes before 8. Mukhang 5 p.m. lang or 6 p.m. sa Pilipinas. Nasa likod medyo maliwanag pa. Kalimitan mga 4:30 ganun, madilim na. Ngayon nga malapit na naman ng spring. Yun. Late na naman na dilim. Hanggang sa magiging alas 10 na yan. Alas 9, medyo maliwanag pa. Alas 9:30. Tapos alas 10, yan na talaga yung parang 7 p.m. na oras natin. Madilim na. So anyway, yun. At thank you po sa panonood. At yun lang. At see you ulit sa mga susunod nating vlog dito sa Saskatoon City. Bye, Sunrise Apartment. Bye, Sunrise Apartment. 323 Welcome Press. Check nyo po. Check nyo sa sa isa sa mga vlog namin sa description. Website nila. At ipopost na rin namin yung contact details siguro ni Jonathan, yung supervisor dito. Kaya, ayos naman. Ang daming nakatambay sa mga balcony. Maganda kasi ang maganda ang panahon. So, bye-bye! Bel, say bye-bye! Hindi bye-bye. Yung kamay lang nakikita ni Isabel. Say bye-bye! Bye-bye daw. Walang ilaw si Bibi sa likod. One more, say bye-bye! Oh, yan. Bye. Okay, bye-bye!